Yun, yung issue po ng Mitsubishi ano, FV na L300 modelo. 4D ano makina nito? 4D56 din ba to? 2022 model no? Ayan po, ito po yung issue. Parang nagigiling ng bakal. Yan. Yan po yung issue niya, parang bakal. Napakaingay. Sama po yung andar oh. Issue po ito ng ano, Montero, ganito rin po issue. Yung modelo. Napakaingay. Tinakbo nito, ano pa lang eh. Tinakbo. Yan na po yung tinakbo, napakakunti pa lang ng tinakbo. Ganito na yung issue niya, ingay yung bearing. Yun o, sobrang ingay. Wala kang marinig kundi yung bearing ng alternator ang maingay. Baba natin, mamaya titingnan natin kung tatahimik ba. Ito pong model 2022 at saka 2015, nagluloko na po siya. Yung 2015 ang problema alternator. Ayun, ito smooth naman yung alternator. Ito pala may problema, you know. Kala mo bakal, kaya pala sobrang ingay niya. Tingnan natin to kung napapalitan ng bearing. Yun oh, wala na oh. Wala na, tahimik na. Shoutout mga brother. Makina mo ang maingay, hindi na yung alternator. Bago. Yan oh, natapos din. Shoutout sa mga ano, mga L300 dyan at saka mga sabongero. L300 2000 ano 22. Issue po ano, bearing ng adjuster.